Welcome back to Maine Cooks. For today, magluluto tayo ng perfect snack ngayong quarantine. Tara, simulan na natin! Maglagay lang ng 4 na kutsara ng cornstarch sa lutong pasta. Hindi ako naglagay ng kahit anong pampalasa dahil lalagyan ko ito ng cheese powder kapag luto na. Make sure na well-coated na ang ating pasta and then ready na ito for frying. Ito na ang ating crispy pasta. Kahit anong flavors pwede nyong itry. Depende yun sa inyo. Madali lang gawin, diba? Try nyo na! Wow! Sobrang lutong talaga! Thank you for watching! Don't forget to subscribe and click that notification bell for more Mainly Nam Nam recipes.